siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Jessie/Rocky's Secret Files. Yes, this is a very special episode of Secret File because this is very personal for me. Ito po ang mismong Secret File ni Rocky Tera. Unedited, unfiltered version of a letter to my ex-fiancé na nandun po mismo sa libro ko under CNE Publishing, Rocky's Secret Files. And today, we will be listening sa mga kabisyo natin na gusto magbigay ng thoughts or insights nila about my own secret file. Kalain ninyo yung host ninyo biglang nanghingi ng mensahe o insight sa mga kabisyo natin out there. At sabi ni Doc Red, congratulations Doc Red! I knew it! Talagang kayang-kaya mo ang exam na yon. Siguro talagang pang-Einstein ka na. Darot. Anyway, sabi niya dito, Hi Jezzy, hindi ko inakalang darating ang episode na ikaw mismo ang lalapagan ko ng komento. Hindi mo naman kailangan ng advice ko. Alam kong you are wise enough to do what you need to do moving forward. Consider this na lang as the final closure in your past, enabling you to open your heart completely to the person who will love you forever. Siguro, maging lesson na lang ito sa lahat ng taong sumugal na magtiwala. Tandaan ang tiwala ay madaling ibigay pero mahirap buuin. Madaling makuha pero mahirap kitain. Keep rocking the world. You are doing very well. Good luck sa 28. Thank you from Doc Red. Thank you so much, Doc Red. I appreciate your comment at ang suporta mo kahit nandyan ka sa Visayas kung hindi ako nagkakamali. Visayas yan o Mindanao? O basta yun. Ito naman sabi ni Aris Jordan Santos, kung saan siya masaya, di ihatid mo na lang. Hindi ka magiging sapat sa taong hindi marunong makontento, yun lamang po. From Aris Jordan Santos. True. Hindi ka talaga magiging sapat sa taong mapaghanap, mapaghangad, at hindi marunong makontento. Ito naman sabi ni Brian Mariano, strong, independent woman. Diyan kita mas hinangaan at inidolo. Hanggang ngayon, gandang-ganda pa rin ako sa iyo. Love you, DJ Rocky Tera, as a fan. Kita-kits bukas. So, Brian Mariano, Napa-comment ka bigla ng Thursday. Every Friday ka lang nagko-comment kapag usapang SPG na. Pero thank you so much Brian Mariano. Magdala ka ng mga sambayan ng tropahan mo bukas Eto pa sabi ni Camille Mardi Alcantara, naiyak ako DJ Rocky dahil ramdam na ramdaman ko yung sakit ng kwento. Nangyari din sa akin yan, hindi natuloy yung kasal namin ng ex ko ng 7 years. Hindi ko rin alam kung saan ako magsisimula kasi yung taong akala ko nabubuo sa akin, yun din pala yung mananakit sa akin ng sobra. Pero dahil sa heartbreak na yun, mas tumapang ako, mas naging malakas, and tama ka. God, lagi siyang may better plan para sa akin. Hindi man natin maintindihan for a time pero darating din yung panahon na maintindihan natin. At magpapasalamat tayo kung bakit nangyari yung mga nangyari. Ngayon, DJ Rocky, may fiancé na rin ako. Magpapakasal na kami this June. And para sa'yo, I wish na yung minamahal mo ngayon, yun na rin ang nakalaan para sa'yo. Yung plan ni God para sa'yo. God bless, DJ Rocky. From Camille Alcantara. Si Camille na engaged na dati. Hindi natuloy yung kasal nila ng kanyang karelasyon for 7 years. Tapos ngayon, ikakasal na siya this June. Hindi tayo sure. Charot! Hindi. Well, best wishes to you, Camille Alcantara. And when you found the one, I think you'll feel it. Because that person will give you peace. Hindi hinag-peace. Charot. Anyway, sabi naman ni Bernard Laureas dito, sana mabawasan ang cheaters sa mundo.
Well, people will enter your life either to become a blessing or become a lesson. May reason kung bakit nangyari yan. Naniniwala ako na you deserve more. Sa next chapter of your life, a happy ending na yan. Congratulations po pala, by the way, sa first place IPI Main Float Mandawi City sa Sinulog Festival. Have a nice day, DJ Rocky from Bernard Laurejas. Ito naman sabi ni Charles Sancho, in every heartbreak, there is a blessing. Tama naman, DJ Rocky. Walang imposible sa pag-move on. Kayang-kaya yan. Hoping to come on the 28th, pero bahala na. Charot with Harot. Anyway, eto naman sabi ni Rogelio Castro. DJ Rocky, hindi magbabago ang pag-ibig at pagmamahal ko sa iyo kahit makakita ako ng bago. Ay, ikaw talaga. Eto pa sabi ni Mayumi, wala akong maibigay na advice dahil alam kong magaling kang magbigay ng advice. Pero maganda naman dito kapag fully healed ka na talaga. Kayang-kaya mo na siyang ikwento at minsan nagiging part pa siya ng joke sa buhay natin. So thank you for sharing your story with us. It's a story of love, heartbreak, pain, and brokenness. Pero story din siya of inspiration, forgiveness, and transformation as a matured individual. And now you're sharing your experiences, lessons, and great values to all your listeners. So God bless your heart, DJ Rocky. Shout out to all Team Rocketeers from Mayumi. See you, Mayumi, ha? Ito pa sabi ni Angel Alan Avanzado, ayoko mag-comment, nasasaktan ako. Tapos na to, Angel. 5 years ago na to. Meron na tayo mga ibang minamahal. Hindi pala meron ng mga ibang minamahal. Hi, Kaitlyn Rivera, BJ Omampas. Ang sakit daw ng kwento. Sa akin ka na lang, sabi niya. Uy, loko ka. Meron na. Galit yun. Sige ka. Charot with the rot. Ito pa sabi ni Marvin Mark Bautista. Take it away. Magandang hapon, DJ Rocky. At sa linigay ko Secret Files. Para sa ating letter sender, ang napakaganda na si Jessie. Simple lang. Maraming salamat sa kwento mo at sa inspirasyon. Napakatibay ng iyong loob. At congratulations sa bago mong minamahal. Sino nga ba siya? Sino nga ba siya? Grabe. Pero sabi nga nila, patunay lang yan na kapag may nagbubukas na, may nagsasara na oportunidad, merong nagbubukas at may kapalit ang lahat. Yan lang. Definitely. Thank you so much, Marvin Mark Bautista, aka Big Brother. Kapag may nagsasara, may bubukas din. Kasi may pumasok, may lumabas. Edi may lalabas. May pwede pumasok ulit. Charot! Anyway, ito naman sabi ni Ate Cathy Silvestre. Sending hugs to you, Basa Princess. Sobrang pinabilib mo kasi. Kami, dahil napaka-strong mo, yung kahit durug na durug ka at that time, nakukuha mo pa rin ngumiti at magpakita na strong ka. Ikaw pala ang magsabi ng salitang forgiving you is my gift to you and moving on is my gift to myself. Alam ko na masaya ka na ngayon. At least nasusunod mo yung payo mo na wag mong ipilit yung taong akala natin tama para sa atin dahil hindi natin makikita yung tamang tao pag pinilit natin yung maling tao para sa atin. Isa lang yan sa mga natutunan ko sa iyo. See you on Sunday. Love you, DJ Rocky. Oh, thank you, Ate Catherine Silvestre. Eto ba sabi ni Lolo Peps? In fairness dito si Lolo Peps, ha? Para sa ex ng apo ko. Thanks, Lo. Kumusta ka? Tingnan mo ang apo ko. Ang ganda niya, hindi ba? I know, right? Ang saya-saya pa. Salamat dahil iniwan mo siya kasi naging malaya na siya at ngayon makukuha na siya ng taong karapat-dapat para sa kanya. Thank you so much, Lolo Peps, ha? Parang kukunin mo na rin ako, ha? Di pa ako ready, Lolo Peps. Di ko pa nagagawa lahat ng mga gusto kong magawin dito sa mundong ito. Huwag mo na akong kunin kay Lord, ha? Huwag muna. Dami ko pang gustong gawin. Charot with the rot. Oh, thank you, Lolo Peps. And sa mga ganun yung mensahe sa ex ko, thank you din.
Iba talaga yung pagpapalayang nagagawa. Kasi minsan dun sa pagpapalayang yun, dun ka pala tunay na sasaya. Akala mo masakit lang. I mean, masakit lang siya sa umpisa, pero kalaunan, pag tumagal na, dun mo malalasap yung tunay na ginhawa at yung sarap. Kasi nakapagpalaya ka. Anyway, hi kay Jomer Palulim. Ito pa sabi ng ating kabisyo na ayaw magpatawag ng kanyang pangalan. Gusto niya lang ipag-greet sina Nanay Norma at Tatay Nicasio Toka Nagmamahal Candelaria. Hi kay Roger. Hi kay Jay. Ay, ang dami pang nakikinig sa ating secret file for this afternoon. Maraming salamat sa nagbigay ng kanilang mga insights tungkol sa sarili kong storya. Napaka-personal po ng araw na ito para sa akin. Kasi sa totoo lang, pwede kaming magsabi dito ng mga kasinungalingan lang as a DJ. Kumbaga, pwede kaming mag-imbento ng mga experiences namin just to have your attention so that people can relate to us or whatever. But this one, it's very raw. This is unfiltered. This is unedited. And I appreciate you listening to my story. I appreciate you listening to me. Mag-11 years na po akong DJ sa radyo. Doon sa loob ng 11 taon na iyon. Marami na rin ako mga nai-air in the past na inspired by true life. But for Rocky's Secret Files program, I think pangalawang beses ko ito nakapag-share ng secret file. Yung first secret file ko na shinare was back in, ayoko nang sabihin yung year. I also want to keep my identity hidden at ayokong halongkatin ng mga tao yung episode na yon ng secret file na yon. But yeah, I shared also my personal secret file in the past nung nasa kabilang stasyon pa ako when I started Rocky Secret Files. Very emotional ako nung time na yon because it was too much to carry. And, diba kapag may bigat kang nararamdaman, gagaan siya kapag may nahihingahan ka, kapag na-share mo to sa iba. And that's what I did. I shared it to others so that gumaan yung pakiramdam ko. But for this story, sa totoo lang, hindi ko siya shinare agad. Hindi ko rin nga siya gustong i-share talaga na unedited and unfiltered and raw. But then again, I realized this is part of me. Sa 11 taon ko sa radyo, gusto kong magbahagi ng napaka-personal na kwento sa buhay ko na hindi pa nakikita, naririnig o napapanood ng mga tao. So I appreciate you. This is my way of thanking you for being with me for the past years. And this is also my way of inviting you to join us on my book signing sa darating po yan na January 28 alas 4 po ng hapon sa Market Activity Center. At marami po kami pamimigay dyan. May cash prize, meron pong prizes, giveaways, may games po ang Love Radio DJs, may special performances mula kina Jerry, Cedric Escobar, and kay Tim Sawyer. At ang pinaka-highlight dito actually, meron po akong tatawagin na isa sa mga secret file sender na yung kwento niya nandito sa loob ng libro. So, yes, merong ganung pagkakataon. Kasi feeling ko hindi mabubuo tong libro na ito kung hindi dahil sa mga taong nagbigay din, nag-share sa akin ng mga pinagdaanan nila. Ala, naiyak yan? Dahil dun pala naiyak. Yes, mas naiiyak na ako dun kaysa dito kasi natetense na ako, kinakabahan ako baka walang pumunta. Oh, unfiltered na naman yan. Guys, I'm being vulnerable right now. Oo. Alam mo yung parang ang kapal-kapal ng mukha ko paminsan pag naririnig ninyo or pag napapanood ninyo. Pero sa totoong buhay po, yung Jessie Guillaume, yung totoo kong pangalan, yung tunay kong pagkatao na beyond the radio or behind radio, mahihain ako. Or parang meron din akong self-doubt paminsan na, may susuporta kaya, kakayanin kaya, yung ganun. And yeah, I'm speaking in the sense of being humble. Yeah.
Not hambog. Oo. I'm operating through the lens of a humble person. So, kabisyo, punta ka na sa Market Activity Center this January 28, alas 4 po ng hapon. This is my way of thanking you for supporting me for the past 10 years to 11 years of my radio life. So, kabisyo, Rocky Secret Files, there you have it. It's available doon sa mismong box signing. If you want to share your secrets, share to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Rocky. And you're listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Eto, ipa-play ko tong song na to. Konting background lang. Alam niyo po, nung na-heartbroken ako, nung nangyari sa akin yung moment na nalaman ko nga, kailangan ko pa umere. Okay? Weekday yon guys, weekday. So, e-ere pa ako. E-ere talaga ako. So, magang-magana yung mga mata ko prior to me going on air. Magang-maga yung mga mata ko. Tapos, syempre, kailangan pa nag-adlib ka, masaya ka. O, diba, may? Kabisyo, ganyan. So, ngayon, nag-play na ako ng intro ng Secret File. Secret File, ganyan. Tapos, diba, magpa-play yung music afterwards. So, alam niyo ba yung first song ko after nun? First song ko, etong yung kanta na I Belong to the Zoo, yung Sana. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa huli. Yun! Imagine ninyo kapag fresh pa yung heartache, yung heartbreak mo, ganun talaga yung song na papakinggan mo. Di ba parang ayaw mo, tas para kang merong music video na ginagawa. Kasi, nung time na yon, ganun yung nangyari sa akin. Nag-play yung Sana ng I Belong to the Zoo, tas iyak lang ako ng iyak. Kasi nakaka-relate ako sa kanta, Sana sinabi mo, para di na tayo magnasa huli. Ganun. So, eto, ipa-play ko siya ngayon. This is Jessie's Secret File. Sasakyan si